Hey guys, if you're planning to go to Cabadbaran, Butuan, and neighboring places all the way to Cagayan for a road trip and visit its must-visit popular places, this video is for you. You will experience different nature vibes, foggy mountains, Tagaytay vibes in Mindanao, wonderful accommodations, amazing rivers, and everything. Let's go. So first, come with us in our road trip to their famous Bato mountain in Cabadbaran. It's like 1 hour and 30 minutes drive from Surigao City, and it was definitely worth the drive. I don't even have to say it because the video will say it all. I-sure jud na i-add ni ini sa iyong to-do list na road trip kay grabe jud ka amazing sa view sa Puting Bato and CBR. The adventure going there was so worth it. Adventure jud siya day, dili boring na road trip, maamis ka sa dayan. Like, molabay ka ng river. That time, nagamit kami ng 4 wheels, pero okay lang man sad og magamit ka ng motor niyo like this man, look. Last time nako diri wala man ni siya, pero okay lang man sad. Part of the adventure and the experience siya going there. Super nice ka jud ang view. So tagutom si Auntie Mengani jud mo baon na Jabi. And medyo ulan-ulan sa doon na time to ni ato kami. So medyo may pagka-brown ang ila river, but it was fun. First stop namin is sa Rosedale's Kapihan. Grabe. A must worth to stop by for fresh chill and coffee around CBR. Grabe, I super recommend it. Na timing nga namingaw siya to na time, so we explored much around the place. Medyo na-solo na mo ang place at naa sila mga padula dito. Grabe kalami silang violet, like something like sticky rice. Grabe, it's a must try gajud. Also, their chocolate, very comforting kaayo kay ang weather that time. Medyo cold siya to ni adto kami. And medyo late na sad kami nag-travel that time. So, medyo naabutan kami ng gabiin na siya. So, after that, we head back to Butuan to our accommodation. Nice pag mag-book kayo na accommodation. Kaya nag-book kami sa Grand Palace in Butuan. So, doon lang siya after our Cabadbaran road trip. So, nagplan kami went back to Butuan and its nearing tourism places dito all the way to Cagayan. Nag-overthink jud ko if mo dako ang baha dito na suba sa among labyan, pero so far wala, same lang din man siya kainat ang nilabay kami. Kagana gani mo naog. So after that, pagbalik naman sa Butuan, nag-shopping lang may kadali sa mga malls like dito kami ng Robinson, like SM. Amoy ni nakagana sa Butuan kay lahi lang jud siya pag nagpuyo ka sa Surigao, like wala sa yung mga ingani. So sulitin lang ang moment, girl. And the next morning, we travel going to Amontay Beach Resort. So, if nakaanhin na mo diri nakita mo guna ko siya sa Facebook, kung dagan kayo ang nag-recommend ani na place. Medyo layo siya from Butuan City. Wala, may kaayo dito nagstay ng tagal kay medyo under-renovating ang place. Pero diri na part, okay siya and very Instagrammable. Like this cute goaties, like if you know me, pag makita dyan kong mga goats, dili ka dyan ako pwede na labihan lang sila. Dapat mag-picture ako sila or mag-video. Kaso mga tagaw sila daw. After a Amontay Resort, nag-drive lang kami bisag asa. Amoy na nakagana sa partner kay wala siya pakialam bisag asa kami mo abot. Niabot lang mo sa point like, oh my god, I know this place. Naan na ba dyan kami dapit sa may Vinapor cave pool. Like I've been there, like it's been like I think 4 years or 3 years last time na ako there. So we decided to just stay there and have our lunch like by the beach, and we just decided to rent a accommodation there para mag-lunch dito. Ka-amazing gadyo sa view. Ang ilang kinilaw bayot, super lami ilang kinilaw. Feeling ganin na ako kay gusto na ako may bawal ng recipe, kay gusto na ako siya i-cook sa bayay. Joke, dili pa tayo siya pwede i-cook daw. And also there's wings, kalami gadyo sa ilang spicy wings. The view and the ocean was very calm that time. Even though gikan siya kiudit, remember they said there's a lot of like under construction siya, pero okay lang man gihapon sa ako na part. So nagstay lang mi dito for lunch kay medyo wala ako sa mood ato na time kay ako mga gamit ato lang siya sa Butuan, so I really need my necessities because my partner said na dito lang daw kami magstay like for the night kay gusto niya ang vibe dito, pero no.
lesson learned gajud girls, pag gajud kamo na yung mga necessities kay what if magstay kamo dito tas ang inyong mga gamit na bilin ra ba dyan sa inyong hotel, like, and the next, like in the afternoon we just head back to Butuan City, and then after that we head back to, finally we're going now to Cagayan and Misamis Oriental. Like, waya ako nag-expect na ang amazing ba dyan sa view diri. Like, gusto lang na ako i-visit akong brother, and then I decided to just search about the place, and kadagan mga recommended about tourism here. So, ang first stop namo is ang Gingoog Hills. Grabe ka amazing dito sa views, grabe ang tourism, and that time, na-timing nga naman na medyo mingaw lang po siya ato na time, kay medyo cold lagi. Medyo may pagkahabagat-habagat ato sa na time. Or, ano lang jud daan ng ilang place, ang ambience sa ilang place. Cold jud siya, Tagaytay vibes kaayo siya. Like, nag-jacket ako pero katignog yapon. So, if we're now in like our summer weather, must visit kaayo ang Claveria sa Misamis Oriental. Kay katignog jud siya sa weather dito. Like, Tagaytay jud iyang vibes or naakasagaw hospital. O sa mga hilig og mga animals, napod sila yung mga sheep, napod sila yung mga goats. And first time na ako makakita ng as in super close up na mga sheep. Sheep ba ni siya or lamb? Basta kay tagukod miya ng isa na lalaki. Tagukod akong partner, so may gani ija ininki. Amo tagong sa dya, tagilot-hilot bagang dyan niya para ma-friendship niya. Basta ako, bahala na siya kay modagan jud ko. Tapos, dili na ba magpapildi ang laki na sheep? Murag feeling na kay na in love na siya sa partner. Bahala sila duha. So, ang nakagana diriya, ang naka-amaze ako diriya na part sa Claveria, kay daghan siya accommodation. Like, right, left, and right, ang mga accommodation diri sa top of the mountain. So, nag-road trip lang mi kung unsay amo ma-stop over na gana siya. Og naka-decide jud mi na mag-stop over kami diri sa SanVills Cafe and Bed&Breakfast diri sa Misamis Oriental. Grabe ka cold. Like, we decided na mag-stay over for the night diri. So, nagod kami ng accommodation. Like, affordable lang man sa dila accommodation. Wala kaayo signal sa place. So, you're really gonna have like BB time. Pero ako na trophic girl. Like, wala ako naanad sa kanang super signal. Like, it feels like aircon everywhere dito So like nagkurog-kurog ante. So after namo mag-plaster sa mga gamit, we decided to just have a little road trip all the way up to the mountain. So first namo na stop over after sa SanVills kay there is a Valera. It's like a farm. Kay dagan kayo siya mga farm, botanical, and other like vegetables dito. Napo sila mga accommodation, like perfect kaayo dito guys. If hilig ka mo nang kanang nature vibe, ang dili siya kaayo, daghan tao. So, ma-enjoy jud niyo ang place. And if hilig ka mo sa agriculture, daghan kami ma-learn dito sa ila place. At try na may laturon, of course. Next, stop over na mo diri kay sa like Navanog or Dabanog. Like, same, atbang lang siya sa Valera. Like, we really even plan na gusto na mo lang dito pud mi magstay. Pero nakastay na mo kami sa SanVills. Like, gana gadyo dito ang vibe. Like, naa sila accommodation. It's like around, like a tent. Pero dili siya tent ha. Expensive gani kung ini pagpalit nila sa China. Kaya na friendship na mo ang owner diri. Very accommodating. O gana siya pag naa kay mga barkada or pang barkadahan ka siya or families na gusto ka mo mag like honeymoon or gusto niyo mag like travel, hilig ka mo ng mga road trips, adventures, nice to be magstay. Ang mahir ka dyan mo ang water flow sa ilang river. Pag touch na ko sa river, oh my gosh, it's very cold. Mas cold pag ayun sa iyo relasyon, like marag mo freeze bitaw ako dyan, char ko eh. So, naglibot-libot lang kayo, na-enjoy kayo mo dito sa Claveria. Daghan kaya sila accommodation, like new places. Nahaponan na lamang kami, naglibot-libot. Nag-fog na lamang, like, it's my first time seeing a fog that close. Like, nag-fog agad ang road, so hinahinay lang ang all. So, we decide, like, late in the afternoon, we just have to stop over in Haze Cafe. Very nice. Naa sila yung mga mountain part dito pero medyo creepy siya dahil kay paglantong na ako sa mga trees nila na ay mga spider. Feeling na ako kay ambakan ako ng spider, charot. Pero grabe ka dyan ka nice sa place. Like kung first time na mo makakitaan, like different man good siya. Like it's really different vibe. So, bisag nagkurog-kurog na yung auntie, gusto lang yun gahapon ako explore kaya as an adventurous person, bahala na diha, basta kay gusto na ako explore, gusto na ako wala ko ay mas skip bitaw ng part sa place.
Tapos na ako'y nakita na like stairway to heaven. Like gusto na ko mo adto dito. Like very interesting gadyo siya na part. Og dili kaayo hamok tawo, so ma-enjoy ka dyan na ako siya. So kami ra daw sa partner bisag unsay mo himuon walay makakita charet. Wala jud kay regret na nakaani ko diri sa Claveria. Like I'm even looking forward na mobalik ta dyan diri kay grabe ka jud labi na ko man. Like nag-voice over ako ko man, like grabe ka hot sa weather, like El Nino na mabagan ini. Gusto na ko mabalik sa Claveria, like lahi ra jud ijang Tagaytay vibes. Like gusto na ko magplan dito pero gusto na ko this time na ako'y barkada or hamo kami kay para mas ma-enjoy ninyo ang place. Pero okay lang mo siya, dug ka mo lang sa imo partner. So all I can say this peaceful jud kayo ang place, peaceful, perfect vacation away from the craziness of town and life, ang mga stressors, kana jud diri Perfect pud kayo kay dili okay ang signal, so if gusto nimo mag-internet detox, diri go ka na diri be sa Claveria Misamis Oriental. Never ending ka jud kaya mo exploration, like dugay jud minahuman sa among pag-explore sa place. Like feeling gani namon abot na lamang kami sa pinakatumoy sa Claveria, like pinakatumoy sa alang mountain, kay gusto na ma-try og makita ang tanan mga accommodation and restaurants. Nag-fog na lamang, nag-zero visibility na lamang, pero charat dili dyan zero visibilities. Maka-drive gihapon ka, tapos nag-stop over kami sa mga ko-owner kay makita na resort na noise. Gudod siya i-stop over, mag-picture kami, and very accommodating man sa dito ang mga owner. Naalang kay entrance feel like below like 100 lang man sa NUA. So affordable lang man NUA siya sa picture if gusto po niyo magstay sa place, pwede siya kaayo ka magstay dito Like, if you really wanted to have a vacation, budget-friendly jud ang Claveria, guys. So, go na gajud kayo mo dito. Layo jud siya sa mga stressors and mga crazy life og mga saba na streets. Mingaw lang siya dito og naagod jud kay makuha na mga peace of mind and ma-unwind gajud nimo yourself. And interesting jud kaayo ang mga butang dito like ilang mga attraction dito like rajud dagan jud siya mga mountain vibe. Like very cool lang gajud ang one day for me. Gusto na ako magstay dito ng dugay-dugay pa para malibot ako ang place, o gusto na ako ma-try tanan dito ang mga interesting vibe. Medyo nabitin gajud ako ani na trip kay nagstay lang kami for like one day lang yata. Wala lang ganito nag 24 hours ug kadaghan pa jud kaayo ako gusto i-visit na place. Like every other accommodation or mga restaurant gusto na ko sila i-try, and naka-amazing ani na part kadaghan sila like Filipino foods, Filipino restaurants, na sila Japanese, Chinese, English restaurants, og daghan pa iban. So feeling gano'n na ako sikat ini sila sa mga tourism, sa mga foreigners, kay dili ni sila magtukod ng mga like any other kind of restaurants kung dili kayo hamok ang tao. Pero that time na na-visit kami, medyo mingaw ang place, so okay lang man sa samot na part kay na-explore gajud namo ng maayo ang place. Og dili siya kayo alibog dyan, so maka-picture everywhere kaayo. And decided kami na mag-stop over sa Japanese restaurant for the night dinner. So daghang gadyo baby time na nahitabo, charet. So pagbalik naman sa accommodation, nag-bonfire kami. Then the next morning, our last morning in SanVills, we had a very nice breakfast. Worth it jud kaayo among adventure there sa Claveria. Like bisag nag-zero visibility na lamang ang road, okay lang man siya, worth it jud kaayo ang experience. Medyo foggy na jud siya, hinahinay lang sa pag-drive, adventure jud siya kaayo. Og dili man sad kaayo hamok ang malabay na mga cars and motors, so safe lang jud kaayo. So after that trip, nibalik namin sa Butuan, and all I can say na in love jud ko sa Claveria Misamis Oriental, guys. Go na!